Buhay na buhay ngayon ang isang kaugaliang nananalaytay sa bawat Pilipino, ang pagtutulungan na sikat sa pangalang bayanihan o sinnaranay sa aming mga Ilocano. Ito ay pagkatapos manalasa ni Bagyo Maring, sinasabing isa sa pinakamalupit na bagyo na dumaan sa Ilocos Region noong gabi ng Oktubre 11, lalo na sa probinsya ng Ilocos Sur. Ito ay dahil sa mga inisyatibong kaagad ginawa ng mga voluntaryong Pinoy, nasa abroad man o dito sa lokal na bayanihan, para matulungan ang mga individual at pamilyang lubhang naapektuhan ng pagragasa ng baha at makapal na putik sa mga kalsada, sa loob at labas ng tahanan, sa mga negosyo establishmento at sa mga kabukiran. Sinasabing 3 bayan sa Ilocos ang grabeng naapektuhan ng bagyo, kasama na dito ang bayan ng Santa Maria, na lagpas tao ang baha. Marami sa mga tao ang nasa bubong upang hindi maanod. Sa Santa Lucia at Santa Cruz ay ganon din ang tubig na bumaha sa mga barangay. Ngunit halos lahat ng bayan ay naapektuhan, lalo na rin sa upland municipalities. Maraming mga proyektong infrastruktura ang mga nasira tulad ng tulay sa Santa Cruz na dahilan upang hindi makalis o may stranded ang mga sasakyan lalo na sa National Highway. Mayroon ding mga hanging bridge, farm to market roads, irrigation canals at kalsada at ibang proyekto ang nasira. Bilyon ang damages sa agrikultura, lalo na sa mga palay na maari na sanang anihin. Pero bumabangon ang Ilocano. Actually, dyan naman po magaling ang mga Ilocano sa pagbangon. Basta tulong-tulong, sigurado po ako na babangon muli ang ating probinsyang Ilocos Sur, at sa tulong na rin po ng national, mas mabilis po na makakabangon po tayo. Ever since before, talagang hindi na rin namin nakikita yung pamilya, kulang sa tulog. Siyempre, hinahanap pa po natin yung mga missing. At hopefully, hindi na po madagdagan ating mga casualties, pero we are expecting the worst. So ngayon ho, pupuntahan po natin yung mga ibang mga lugar, katulad po ng Santa Lucia at saka Santa Cruz, kasi sila po yung sumunod na hardest hit. At pagkatapos ng Santa Cruz at saka Santa Lucia, lahat po ng bayan, bibigyan po namin ng mga tulong. Sa provincial government naman po, kung ano naman po ang may tutulong namin, tutulong po kami. Pagbangon, paglinis, kung may kailangan ng financial assistance, naka-ready naman po tayo. Yung pondo po sana ng pagbili ng bakuna, talagang inabando na namin yung idea na yon para yung pondong yon magamit namin sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo. Actually, kahit pa naman papano, nagbibigay naman po ng national ng mga bakuna, kaya okay na po sa amin yan, basta magamit namin yung pondo para sa mga nasalanta ng bagyo. Malaki ho, actually matagal na po namin save ito, ilan hundred, hindi ko lang po maalala kung exact amount, pero hundred of millions po ito. Laking tulong at sigurado makakabangon muli ang Ilocos Sur. Ngunit kung mayroon mang isang bagay na magandang nangyari ngayon, ito ay ang bayanihan. Napakaraming mga individual, grupo, non-governmental units, government units, religious sector, at iba pang grupo at individual na gustong tumulong sa mga nasalanta ng bagyo. May mga panawagan din sa Facebook na call for donations para sa pagtulong. Mayroon ding mga taong lihim na tumutulong at ayaw ng mapangalanan. Kaliwat kanan ang pagbibigay ng mga relief goods. Ang iba ay mga damit ang ibinibigay.
may nagbibigay ng flashlights, electric fan, unan, maging laruan ng mga bata. Ang mga water refilling stations ay nagbibigay ng libreng tubig. Ang mga may bakery ay nagbibigay ng libreng tinapay at iba pa. So far po, meron na po tayong initial na distribution ng mga food pack sa mga affected na lugar. Medyo naging mabilis talaga yung aming pag-respond dahil meron naman po kaming mga satellite warehouses na malapit dito at saka mabilis po ang ating coordination with the LGUs. So sa ngayon po, ang aming initial na relief augmentation para sa probinsya ng Ilocos Sur ay meron po tayo sa Tagudin, Santa Cruz, Santa Lucia, Candon City, Santa Maria, Narvacan, Santa at Vigan City. So ito po yung mga areas na yan. Inuulit ko po, ito ay initial na release. Katulad po nito sa Candon, mga 500. At ang sabi nga ng MS, kung pwedeng mag-request. Opo, pwede naman pong mag-request. Basta ang ano natin doon would be yung nakapag-respond na yung LGU. Tapos pumapasok po ang national na DSWD para po magdagdag kung kailangan. Ang tema ngayon, Bangon Ilocos Sur. Dito rin makikita kung gaano ka-resilient ang mga Ilocano. Sa gitna ng bagyong dumaan, tumatayo pa rin at humaharap sa bagong umaga.